Sa matatiyog na tuktok ng mga sinaunang bundok ng Korea, na napaliligiran ng mga puno ng pino, kung saan sumasayaw ang hamog sa sinag ng umagang araw at bumubulong ang hangin sa mga espiritong walang hanggan, nanirahan ng isang nilalang ng malaking kapangyarihan at katanyagan, ang Horenji, ang Mar-Ingal na tigre ng Korea. Sa loob ng maraming henerasyon, malaya silang naglalakad sa mga bundok na ito, tahimik at Mar-Ingal na tagapagbantay ng kagubatan. Ang partikular na tigreng ito, na may balahibong kulay ng gininto ang tansan at matang parang ambar na hiyas, ay kilala sa lahat ng karatignayon hindi lamang dahil sa kanyang lakas, kundi pati na rin sa kanyang nakatatakot na presensya, isang anino na bumabalot sa mga daanang nililiwanagan ng buwan, isang kaluskus sa mga dahon na nagpapatahimik sa lahat ng iba pang tunog. Ngayong gabi, isang matinding gutom ang kumakalam sa kanyang tiyan, isang gutom na humila sa kanya pababa mula sa tahimik na pag-iisa ng kanyang matayog na kaharian patungo sa mga kumikinang na ilaw ng isang nayon ng mga tao sa ibaba, isang lugar na karaniwan niyang tinitignan lamang mula sa malayo. Ang amoy ng mga alagang hayop, isang nakakaakit na pangako, ang patuloy na humihila sa kanya papalapit, ang bawat tahimik na bakas ng paa ay isang hakbang na mas malalim sa mundo ng mga tao. Payapang natutulog ang nayon, nakayakap sa libis ng lambak. Ilang aso ang tumahol mula sa malayo, ang kanilang mga tahol ay umalingaw sa tahimik na hangin ng gabi, ngunit di nagtagal ay bumalik sa pagtulog, walang kam-alay-malay sa tahimik at may guhit na mandaragit na papalapit. Ang Horenji ay gumalaw na parang bulong sa mga anino, ang kanyang malaking katawan ay walang kahirap-hirap na nakikisama sa tanawing nililiwanagan ng buwan, lampas sa mga palayan na kumikinang sa ilalim ng kalangitan ng gabi, at sa huli, sa labas ng mga natutulog na tahanan. Huminto siya malapit sa isang maliit at simpleng hanok, na may dingding na gawa sa mainit at kulay lupang luwad at bubong na may kaaya-ayang kurba. Isang mahina, halos hindi marinig na ungol ng baka ang umabot sa kanyang matalas na pandinig mula sa kalapit na kwadra, isang simponya sa kanyang gutom na puso. Ang kanyang mga mata, kasing talas ng sinumang mangangaso, ay sinuri ang tirahan, napansin ang kumikislap na ilaw ng parol mula sa loob, at pagkatapos, isang tunog ang dinala ng malamig na hangin ng gabi, isang tunog na malapit ng magbabago sa lahat. Sa loob ng simpleng hanok, isang batang ina, si Oumyoni, ang nakaupo na yakap ang kanyang maliit na agi, ang kanyang mukha ay bakas ang pagod at pag-aalala. Sa loob ng ilang oras, umiiyak ang sanggol ng walang tigil, ang kanyang maliit na katawan ay nanginginig sa pag-iyak, ang kanyang mukha ay namumula, walang kam-alay-malay sa mahinahong pagsamo ng kanyang ina. Sinubukan ni Oumyoni ang lahat, pag-awit ng mga oyayi sa malambing na boses, pag-ugoy ng pabalik-balik sa ritmo na natutunan sa mga henerasyon, pag-aalok ng daliri upang sipsipin para maaliw. Ngunit walang gumana. Ang mga iyak ng sanggol ay tumagos sa gabi, isang tunog ng matinding paghihirap na umalingaw sa tahimik na bahay at, sa hindi nila alam, ay umabot sa pandinig ng nakakatakot na mandaragit na nagkukubli sa labas ng kanilang mga dingding, na ang atensyon ay ganap ng lumipat mula sa pangako ng baka patungo sa nakakalitong misteryo ng umiiyak na bata. Ang Horenji, bagaman isang nilalang ng likas na ugali at kagubatan, ay nagtataglay ng matalas na katalinuhan. Narinig na niya ang mga tunog ng tao noon, mga nag-uusap na taga-nayon, mga magsasaka na tumatawag sa kanilang mga hayop, ang ritmikong tunog ng pestle sa isang mortar. Ngunit ang tunog na ito, ang walang humpay at tumatagos na iyak, ay bago. Idinikit niya ang kanyang sarili sa manipis na bintanang papel, ang kanyang malalakas na kalamnan ay nakahanda, ganap na nabighani sa dramang nagaganap sa loob. Inisip niya kung ano ang posibleng magpapaiyak ng matindi sa isang maliit na nilalang na tao, at kung ano ang posibleng magpapatigil dito. Tiyak, babanggitin ng ina ang kanyang pangalan, ang makapangyarihang Horenji, isang pangalan na nagdudulot ng takot sa puso ng lahat ng nabubuhay. Naghintay siya, ang kanyang mga tainga ay gumagalaw, handa sa sandaling banggitin ang kanyang nakakatakot na reputasyon, umaasa na agad na titigil sa pag-iyak ang bata sa pagbanggit pa lamang ng kanyang kahanga-hangang presensya. Oh, Adi, malambing na bulong ni Oumyoni, ang kanyang boses ay isang mahinang pagtangis. Huwag kang umiyak, huwag kang umiyak.
May mga masasamang lobo, nukday, sa bundok. Baka marinig ka nila. Gayunpaman, mas malakas lamang ang sigaw ng sanggol, ang kanyang maliliit na baga ay tila walang kapaguran. Ang Horenji, sa labas, ay bahagyang namuo ang balahibo sa pagbanggit ng mga lobo, ang kanyang sinaunang karibal, ngunit walang naramdamang takot. Ibinubulsa niya sa isip, wala ang mga lobo kung ikukumpara sa kanya. Pagkatapos ay nagbuntong hininga si Oumyoni. May mga multo, guisin, na lumalabas sa gabi, agi. Sasakmalin ka nila kung patuloy kang umiyak. Gayunpaman, lalong lumakas ang iyak ng sanggol, isang walang tigil na agos ng tunog. Nalito ang tigre, mga lobo, mga multo. Ang mga ito ay lumilipas lamang na anino at maliliit na istorbo kumpara sa kanyang sariling maringal na takot. Hinantay niya ang kanyang pagkakataon, sigurado na ang kanyang pangalan ang magdadala ng katahimikan sa maliit at mapilit na taong ito. Pagod na pagod, sa dulo ng kanyang pasensya, lamambat ang boses ni Oumyoni, halos basag na sa pagod. Oh, Agi, huwag ka nang umiyak. Hindi mo ba alam na isang Horenji, isang malaking tigre, ang bababa mula sa mga bundok ngayong gabi? Binanggit niya ang pangalan ng may mahinang paggalang, isang huling pagsubok. Ang tigre sa labas ay nagpumilit, isang kislap ng pagmamataas sa kanyang mga matang ambar. Ah, sa wakas! Naisip niya. Ngayon, tiyak na tatahimik ang batang ito, kinikilala ang tunay na kapangyarihan. Naghintay siya para sa biglaan, at takot na katahimikan. Ngunit sa kanyang matinding pagkamangha, mas lumakas lamang ang iyak ng sanggol, isang matindi, galit na sigaw na tila nangungutya sa kanyang mismong pagkatao. Si Oumyoni, talunan, ay naalala ang huling paraan, isang simpleng merienda na madalas gamitin upang aliwin ang mga iritableng bata. Halika, halika, aking munting anak. Bulong niya, ang kanyang boses ay puno ng desperadong pag-asa. Huwag kang umiyak. May darating na pinatuyong persimmon, gotgam. Sa sandaling lumabas ang mga salitang, pinatuyong persimmon, gotgam, mula sa labi ni Oumyoni, isang halos himalang katahimikan ang bumalot sa silid. Ang sanggol, habang umiiyak pa, ay nagulantang, pagkatapos ay dahan-dahan, nag-aalangan, tumahimik. Ang kanyang nanginginig na labi ay tumigil, ang kanyang matang puno ng luha ay kumurap, at pagkatapos, na may mahinang paglanghap, siya ay humiga sa bisig ng kanyang ina, ganap na kalmado, na bighani ng pangako. Sa labas, namanhid ang Horenji. Ang kanyang malaking katawan, na karaniwan ay nakakatakot, ay nagsimulang manginig. Isang pinatuyong persimmon. Naisip niya, ang kanyang isip ay naguluhan. Ang mga lobo ay hindi nakakatakot sa batang ito. Ang mga multo ay hindi nakakatakot sa batang ito. Maging ako, ang makapangyarihang Horenji, ay hindi nakakatakot sa batang ito. Ngunit ang pagbanggit lamang ng isang gotgam, ay agad na nagpatahimik dito. Isang malamig na takot, na hindi niya pa kailanman naramdaman, ang lumaganap sa kanyang mga buto. Ang pinatuyong persimmon na ito ay tiyak na ang pinaka-nakakatakot, pinaka-makapangyarihang nilalang sa buong mundo, higit na nakakatakot kaysa sa kanya, ang hari ng bundok, na kanyang may isip. Habang ang malaking Horenji ay nakakulong sa takot, ang kanyang isip ay bumubuo ng nakakatakot na mga larawan ng misteryosong, pinatuyong persimmon. Isa pang figure ang gumapang sa mga anino ng ngayon na nililiwanagan ng buwan. Ito si Dode, ang magnanakaw, isang lalaking payat ang katawan at nanlilisik ang mga mata, na ang kabuhayan ay nakasalalay sa tahimik na pagtulog ng iba. Siya ay gumalaw ng may sanay na stealth, ang kanyang mga lumang kasuutan ay nakikisama sa gabi, ang kanyang mga hubad na paa ay halos walang ingay sa siksik na lupa. Ang kanyang target, ang mismong kwadra na umakit sa tigre. Ngayong gabi, nais niyang palayain ang isang pinagkakakitaang baka, iniisip ang barya na idudulot nito sa palengke. Narinig niya ang malayong iyak ng sanggol kanina, binalewala ito bilang ingay lamang sa background, at ngayon, ang hindi karaniwang katahimikan sa nayon ay tila nagpapadali lamang sa kanyang gawain.
Siya ay gumapang patungo sa kwadra, ang kanyang puso ay kumakabog na may halong pag-asa at ang karaniwang kaba ng pagnanakaw, ganap na walang kamalay-malay sa takot na pas ang tagapagbantay na nakatayo ilang metro lamang ang layo. Ang magnanakaw ay tahimik na pumasok sa kwadra, ang mayaman at amoy lupang bango ng dayami at mga alagang hayop ay pumuno sa kanyang ilong. Dilim na dilim sa loob, maliban sa isang piraso ng sinag ng buwan na sumasala sa isang bitak sa dingding, bahagyang nagpapaliwanag sa malaki at madilim na anyo ng sa tingin niya ay ang baka. Ang Horenji, na nanatiling paralisado sa takot sa labas, ay nakita ang pinto ng kwadra na bumukas at pagkatapos ay sumara muli, lalo pang lumalakas ang kanyang takot. Inisip niya na ang pinatuyong persimmon ay pumasok sa kwadra, marahil upang harapin muna ang baka, bago siya. Mas nanginginig siya, namuo ang pawis sa kanyang maringal na balahibo. Samantala, ang magnanakaw, na hindi makakita ng detalye sa matinding dilim, ay iniabot ang kamay, hinahanap ang likod ng baka. Nakakita siya ng isang malaki at matatag na anyo, perpektong nakapwesto para sa isang mabilis na pagtakas. Magaling! Naisip niya, ang bakang ito ay mabait ngayong gabi. Sa isang ungol ng pagod, sumampa ang magnanakaw sa mainit, nakakagulat na malambot, ngunit walang dadang maskuladong likod ng sa tingin niya ay ang baka. Siya ay umupo, handa ng utusan ang kanyang premyo na lumabas sa gabi. Ngunit sa ginawa niya, isang bigla ang takot ang bumalot sa makapangyarihang Horenji. Nandito na! Sumigaw ang isip ng tigre. Nakita na ako ng pinatuyong persimmon. Sumampa ito sa aking likod. Kakainin ako nito. Ang mismong hangin ay kumaluskos sa biglaan, at dalisay na takot ng tigre. Nang walang pag-aatubili, itinulak ng isang takot na napakalalim na nagpatakip sa lahat ng rason at likas na pagiging mandaragit, ang malaking hayop ay naglabas ng isang malalim na sigaw, hindi ng galit, kundi ng purong, banal na takot. Sumambulat ito mula sa kwadra, isang lumalabo na gintong guhit at malalaki, nagpapanet na mga mata, tumatakbo sa gabi sa bilis ng isang desperadong takas, iniiwan ang magnanakaw na nakakapit ng mahigpit, ganap na naguguluhan. Sa loob ng ilang nakakatakot na sandali, ganap na nalito ang magnanakaw. Hindi na siya nakasakay sa isang mabagal, gumagapang na baka, kundi sa isang nilalang ng malaking kapangyarihan at nakakasilaw na bilis, na lumilipad sa gabi. Ang lupa ay lumabo sa ilalim nila. Humahagupit ang hangin sa kanyang mukha. Pagkatapos, habang sumambulat ang tigre sa isang bukas na lugar na nililiwanagan ng buwan, nakita ng magnanakaw ang natatanging gintong balahibo at itim na guhit ng kanyang sinasakyan. Kinilabutan siya. Isang tigre. Sumigaw ang kanyang isip, isang walang tinig na sigaw ng sarili niyang takot. Nakasakay ako sa isang tigre. Ang mismong hayop na lagi niyang kinatatakutan, ang maalamat na mandaragit ng mga bundok, ay nasa ilalim niya, tumatakbo sa dilim na parang isang baliw. Isang alon ng takot, katumbas ng takot ng tigre, ang bumalot sa kanya. Hindi na siya isang magnanakaw na naghahanap ng tubo, kundi isang desperadong lalaki na lumalaban para sa kanyang buhay, nakakapit sa likod ng kamatayan mismo. Ang takot na Horenji, kumbinsido na ang pinatuyong persimmon, ay isang matigas, may kuko na banta na nakakapit sa kanyang likod, ay tumakbo ng mas mabilis kaysa sa kailanman itong pagtakbo sa kanyang buhay. Sinira nito ang mga bukirin, dumulas sa mga palumpong, at lumukso sa mga batis, ang kanyang mga baga ay nasusunog, ang kanyang puso ay humahampas sa kanyang mga tadyang. Ang magnanakaw, na parehong takot, ay alam na ang pagbitaw ay tiyak na kamatayan, ngunit ang pagkapit ay parang pagpapaliban sa hindi maiiwasan. Ang bawat matinding pagtalon, ang bawat biglaang paglihis, ay nagbabanta na patalsikin siya, ngunit ang desperasyon ay nagbigay sa kanya ng imposibleng lakas. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, naghahanda laban sa hangin, nagdarasal para sa bukang liwayway, para sa pagliligtas, para sa anumang bagay na magtatapos sa bangungot na pagsakay na ito.
Ang tigre, samantala, ay naramdaman ang walang tigil na kapit na humigpit sa bawat takot na paggalaw ng kanyang pasahero, kinukumpirma ang pinakamasama nitong takot, ang pinatuyong persimmon, ay makapangyarihan, matigas, at tila imposibleng maibagsak. Pagkatapos ng tila walang hanggan, nakita ng pagod na Horenji, na naghahabol ng hininga, ang isang matayog na puno ng persimmon, Gamnamo, na puno ng bunga malapit sa isang maliit at liblib na dambana, Dangsa Namo. Isang ideya, na isinilang mula sa desperasyon at ang matagal ng takot sa kanyang mythical na mananakit, ang sumiklab sa kanyang nagpapanak na isip. Marahil, kung ididikit nito ang sarili sa magaspang na balat ng puno, sa wakas ay matatanggal ang pinatuyong persimmon. Sa isang biglaan, at nakakagulat na paghinto na muntik ng magpatamba sa magnanakaw, ang tigre ay sumugod patungo sa puno, marahas na idinidikit ang kanyang likod laban sa baluktot na puno ng kahoy. Ang magnanakaw, na parehong nalito sa biglaang paghinto, ay kumapit ng mas mahigpit, ang kanyang mga kuko ay bumaon sa balahibo ng tigre, desperado na huwag mahulog. Muling sumigaw ang tigre, kumbinsido na ang pinatuyong persimmon ay kumakapit ng mas matindi, tinatawanan ang kanyang mga pagtatangka. Ang magnanakaw, nahihilo at takot, ay naramdaman na humihina ang kanyang kapit. Alam niya na ito na ang kanyang tanging pagkakataon. Napansin niya ang isang mababang sanga ng puno ng persimmon, makapal at matibay. Sa pagdagsa ng adrenaline, sinagad niya ang kanyang galaw, sinamantala ang marahas na pagdikit ng tigre laban sa puno. Sa sandaling sumugod ang hayop sa puno para sa isa pang galit na pagdikit, itinaas ng magnanakaw ang kanyang sarili, hinawakan ang matibay na sanga gamit ang dalawang kamay. Siya ay nakabitin ng delikado sandali, ang kanyang mga paa ay nakalawit habang ang tigre, walang kamalay-malay, ay nagpatuloy sa kanyang galit na pagtatangka na tanggalin ang kanyang maltong mananakit. Pagkatapos, sa isang desperadong pagtulak, siya ay umakyat sa sanga, umakyat ng mas mataas sa puno, humihingal at nanginginig, sa wakas ay malaya na mula sa kanyang nakakatakot na pagsakay. Ang Horenji ay nagpatuloy sa kanyang galit na pagdikit sa loob ng ilang sandali pa, kumbinsido na ang pinatuyong persimmon ay nakakapit pa rin ng may superhuman na lakas. Pagkatapos, nang sa wakas ay huminto ito, humihingal ng malalim, wala itong naramdaman. Wala. Sa isang maingat na sulyap sa kanyang balikat, pagkatapos ay isang mas masusing pagbelang ng kanyang ulo, dahan-dahan niyang napagtanto na ganap na walang laman ang kanyang likod. Nawala na ang pinatuyong persimmon. Isang agos ng ginhawa, napakalalim na halos magpatamba sa kanyang tuhod, ang bumalot sa malaking hayop. Nagawa niya. Natalo niya ang pinaka-nakakatakot na nilalang sa mundo. Naglabas siya ng isang matagumpay, ngunit bahagya pa ring nanginginig, na isang dagandong hindi ng tagumpay laban sa isang pisikal na kaaway, kundi ng pagtakas mula sa isang psikolohikal na mananakit. Lumiko ang tigre at tumakas, hindi patungo sa nayon, kundi mas malalim sa mga bundok, sumusumpa na hindi na kailanman babalik sa nakakatakot na lugar na yun kung saan nagkukubli ang mga kakilakilabot tulad ng pinatuyong persimmon. Habang ang unang banayad na pamumula ng bukang liwayway ay nagpinta sa silanganing kalangitan, nagkakalat ng malambot na kulay rosas at ginto sa tahimik na nayon, isang pakiramdam ng kapayapaan ang bumalik. Ang ina, si Oumyoni, ay nagising sa mahinang paghinga ng kanyang sanggol, maligayang walang kamalay-malay sa dramang naganap sa labas ng kanyang mga dingding, isang drama na pinasimulan ng isang simple, pinatuyong prutas. Ang magnanakaw, giniginaw at nanginginig, ay bumaba rin sa puno ng persimmon, iniwan ang kanyang mga gawaing pagnanakaw, sumusumpa na hindi na muling susubukin ang kapalaran sa kalagitnaan ng gabi. At ang Horenji, ang makapangyarihang tigre, ay tuluyang tumakas mula sa pamayanan ng tao na iyon, ang kanyang alaala ay laging nababahira ng naiisip na takot sa pinatuyong persimmon. Bumalik ito sa kanyang santuaryo sa bundok, ngunit ang karanasan ay nagpapakumbaba dito, ginawang isang nilalang ang hari ng mga hayop na may bagong tuklas, nakakatawang paggalang sa mga walang pinsala. At sa gayon, nagtatapos ang sinaunang kwentong bayan ng Korea na, ang tigre at ang pinatuyong persimmon.
Isang walang hanggang paalala na ang takot, kapag pinahintulutang mamuo sa isip, ay maaaring maging mas malakas at nakakatakot na puwersa kaysa sa anumang tunay na panganib. Ang tigre, na sanay na maging pinakahuling mandaragit, ay natalo hindi ng lakas o katusuhan, kundi ng kanyang sariling imahinasyon, ng kanyang kawalan ng kakayahang maunawaan ang isang bagay na napakasimple, ngunit napaka-epektibo, tulad ng isang maliit, matamis na pinatuyong prutas. Tinuturuan tayo nito na ang itinuturing nating banta ay madalas na pinalalaki ng ating sariling mga pagkabalisa, at kung minsan, ang mga pinakahindi inaasahang bagay ay maaaring magkaroon ng pinakamalaking impluwensya, para sa aliwman o para sa takot. Kaya, sa susunod na harapin mo ang isang hamon, alalahanin ang Horengay, at tanungin ang iyong sarili, ito ba ay tunay na isang mabangis na tigre, o isa lamang pinatuyong persimmon? Napaka-makapangyarihang paglalakbay ang naranasan natin sa puso ng isang minamahal na kwentong bayan ng Korea, kung saan maging ang pinakamakapangyarihang tigre ay maaaring mapakumbaba ng isang simpleng pinatuyong persimmon. Ang mga kwentong ito ay higit pa sa simpleng salaysay, sila ay mga bulong mula sa nakaraan, puno ng karunungan at pagtataka. Umaasa kaming nasiyahan kayo sa pakikipagsapalaran na ito na inspirasyon ng Ghibli. Kung ang kwentong ito ng maling pagkakakilanlan at nakakatawang takot ay nagdulot ng ngiti sa inyong mukha o nagpasiklab sa inyong imahinasyon, ipakita ang inyong suporta. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang mahiwagang kwentong bayan ng Korea, at i-ring ang notification bell upang hindi kayo makaligtaan ng anumang pakikipagsapalaran. Ibahagi ang paborito ninyong bahagi ng kwento sa mga komento sa ibaba. Ito ba ay ang takot na tigre, ang matalinong ina, o ang nitong magnanakaw? Hanggang sa susunod nating paglalakbay, Annyeong!